Schedule na. Two eyes. Ano nangyari? Why? Why? Anong nangyari sa atin? Eh, ito lang. Ano nga? Ala, gasa pa naka-display. Ang bituin. Hindi ako marunong mag-pin. Paano ba? Pin. Yan. Oh my G. Hindi ka marunong mag-pin. Tala-tala. Na lagi lang nakatingin. Yan. Guys, kuha na tayo, guys. Ate Orlin, good morning. Nag-live ako, mag-update lang ako. Hindi pa ako tapos sa lababo, sa kusina. Good morning, ate.
Mary, good morning. Thank you.
Kain po. Sa suso. Asim? Asim. Kita ka nila. Ano yun, ininom mo? Milk. No? Milk. Milk. Sabihin mo, shout out! Shout out. Sabi mo, shout out! Shout out. Ate Mary! Ate Mary! Kapit money. Bye-bye. Ate Mary! Bye-bye. Bilis mo eh. Saglit naman ininom mo. Init! Four hours. 4. 10, 11, 12, 1:35 pa. Tagal pa. Taga R3. Di kita kayo. Tapos, sama mo yung bata. Mama, sure ba init, Mama? Sige. Para masukat niya. Pero hindi ka siya. Ever hindi ka siya. Pwede mo, hindi ko niya. Sabihin mo, samayin ka. R3 saan? Ay, dito sa... It's coming. Choo choo. Choo choo. Narito ako na lagi na nakatingin. Toast the fly. Ay,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Diyan, halika, kantahan mo si Ate Kulits, dali. Birthday. Halika, dali. Kantahan mo, bitawan mo yan. Dali, dito ka, dito. Okay, ready, set, go. Lakasan mo. Lakasan mo. Happy birthday. Happy birthday to you. Galing. Happy birthday. Ayan na. Kumuha pa ako ng singer, ha? Talagang sinulit mo ang tulog mo, ha? Parang di ka... Ay, nag-send ako sa'yo. May send ako sa'yo na SS. Basahin mo. Thank you daw, JM. Bibili akong tubig. Magkape ka na. Bibili akong tubig. Magkape ka na. Happy birthday. Magkape ka na. Bibili akong tubig. Mag-iigib
Okay, 1 hour. Bye-bye. Thank you so much sa lahat na pumunta at tumambay. Mwah. Maki-birthdayhan tayo mamayang hapon.